guys, dadaan po tayo dito sa NLEX papasok ng Manila. Time check guys, 7:50 in the evening. Kuha ka number. Wala. Ayun.
na po kami ng NLEX ngayon. Time check guys, 8:35 in the evening. Gini ba? Continue on Asian Highway 26 for 16 kilometers. Uy, may truck. Yung sa yung daan natin. Dito na lang naman pala tayo. Oo. Sundan mo lang to. Wipe. Kita ako. Okay. Santa Maria pala. Ayun yung Philippine Arena. Wipe mo. Pati mo yung dito. 11 kilometers, Valenzuela.
Oo. Nga. Ulit tayo naman dyan. Yes, sir. Why? Ngayon umuulan pa din dito. Balintawak. Paso de Blas, 2 kilometer. Saan ba tayo? Yun po. Lima malitin namin natin, di ba? Tama na. Oo. Lilipat ka ba? Hindi. Ayan. Paranaque City to Antipolo. May lumitaw? 1-7. So, ay wala pa tayo.
guys, we're now here in Paso de Blas, Valenzuela. Mag-EDSA tayo? Ha? Mag-EDSA. Maghanap? EDSA. Oo. Kasi hindi ko na to. Guys. Ito. Skyway tayo. Keep right. Keep right. Skyway, 500 meters. Keep right. In 300 meters, slide right onto Metro Manila Skyway. Slide right onto Metro Manila Skyway. Continue on Metro Manila Skyway for 16 kilometers. So guys, we're now here in Skyway, stage 3. Speed limit 80 kilometers. Lagay ang oras. Basa mo? Kung 80 kilometers lang na.
nasa tamang kilometer ay ano ka? Per hour, kph. 60, 20, 80. hanggang 80. Oo. Hindi naman sinabi na Exact 80. exactly 80. So guys, first time po namin dito sa Skyway sa Manila. Medyo nakakakaba. Ganda guys. Pampanga Technopark. Taas ng condominium guys. Buendia, Bikutan, Naiya. Insufficient balance, keep left. Keep left. Oo. What's that? Visibility. Okay. No RFID, keep left. Ito. Oo. Insufficient balance, keep left. Saan? Keep left. Yun lang naman ito. Tama ba tayo? Sinusundan ko lang yun. Toll Plaza, 1 kilometer ahead. Saan nga? RFID, strictly for RFID with insufficient balance. Ito. Oo. Wala mo tayong RFID, di ba? No RFID. Sige, go. Tama? Keep left. Oo. Kailangan talaga makakuha tayo ng ano, RFID. No valid ETC device, no entry. Stop at all toll gates. Quezon Avenue. Inaccess. Hindi. Dyan lang. Ito. Dyan ba?
kilometer. SM Santa Mesa. Oo, okay. Sabihin tayo. Lapit sa Quiapo, eh. Marami tayo na. Kaya hindi kasi din. Plaza ahead 1 kilometer. Sa left ka lang yan.
Expressway. Oh, Continue on Metro Manila Skyway for 5 kilometers. Ilan ba? no sufficient load, no entry. Saan? Dito. Puro left. No sufficient load, no entry. Saan tayo? Skyway Street. Patay. Saan tayo dito? Layo-layo ko. Pusin-pusin.
onto Dona Soledad Avenue. Ito. No RFID.